Magandang umaga po sa ating lahat. Praise God dahil nandito po tayong lahat. Pwede po bang tignan natin ang ating mga katabi? Ayan, ako'y masaya dahil nandito ka. Sino po ang every second Sunday excited siya? Kasi hindi naman lagi natin nakikita, di ba, yung mga kasamahan natin sa iba't ibang barangay churches. Kaya hindi ko na kayo patatayuin at pagkakamain sa isa't isa kasi medyo, syempre, mainit ngayong panahon na ito. Pero excited na po ba kayo? Amen! Sabihin mo sa katabi mo, excited ka na ba? Okay, kung excited na po tayo, pwede po bang tumayo tayong lahat? And i-welcome po natin ang presence ng ating Panginoon through singing sa oras na ito. Amen. Tayo pong lahat ay magpuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Sa umagang pagkagising, ang ngalan ng Diyos ang ating pupurihin. Hindi tayo magsasawa na siya ay purihin, dakilain at pasalamatan. Yes, Lord God. Worship you, God. Umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawin para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umagang pagkagising, sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawin para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Di ako magsasawa, di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin
Panginoon, sa oras na ito, kami po ay lumalapit sa iyo, Lord God, at patuloy na nagpapakumbaba, Panginoon, sa oras na ito. Lord, salamat dahil sa grasya mo, nandito po kami ngayon at mayroong pagkakataon na makapagpuri, makapagpasalamat, Panginoon, sa lahat ng ginawa mo sa aming mga buhay. At lalong-lalo na makarinig, Lord, ng salita na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Thank you, Lord, sa umagang ito for the wisdom. Thank you, Lord, for the knowledge and understanding, O God. Patuloy mong buksan ang aming mga puso at kami ay matuto, Panginoon, ng iyong mga salita, O God. At salamat din, Panginoon, sa anointing, sa leading of the Holy Spirit na patuloy na dumadaloy, Lord, sa buong umagang ito, Panginoon. Thank you, Father, sa fellowship na ito. Thank you, Lord, sa love na nanggagaling sa iyo, na patuloy na yun ang dumadaloy, Panginoon, sa bawat isa. Thank you, Lord, sa joy, sa peace, Panginoon. Maraming salamat, O God. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Buksan po natin ating Biblia sa Psalms 4, or makibasa po tayo. For Verse 1, Hear me when I call, O God of my righteousness. Thou hast enlarged me when I was in distress. Have mercy upon me and hear my prayer. Verse 2, O ye sons of men, how long will ye turn my glory into shame? How long will ye love vanity and seek after leasing? Selah. Verse 3, But know that the Lord hath set apart him that is godly for himself. The Lord will hear when I call unto him. Verse 4, Stand in awe and sin not. Commune with your own heart upon your bed, and be still. Selah. Verse 5, Offer the sacrifices of righteousness, and put your trust in the Lord. Verse 6, There be many say, Who will shew us any good? Lord, lift thou up the light of thy countenance upon us. Verse 7, Thou hast put gladness in my heart, more than in the time that their corn and their wine increase. Verse 8, I will both lay me down in peace and sleep, for thou, Lord, only makest me dwell in safety. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Purihin po natin ang salita ng Panginoon. Ngayon naman po tayo ay humanap ng ating mga partners for the pray one another. Amen. So ito po yung opportunity na maipag-pray po natin ang bawat isa. Kasi hindi naman lagi nating nakakasama, di ba po? So this is the opportunity na maipanalangin po natin ang bawat isa.
Magpupuri sa ating Diyos. Hallelujah! And sabi niya po dun sa pahayag o Revelation chapter 1 verse 8, Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoong Diyos, na ngayon at nauna at darating, ang makapangyarihan sa lahat. Amen! Naniniwala po ba tayo na makapangyarihan ang ating Diyos? Amen! Palakpak po para sa ating Diyos na buhay. Yes, Lord! Pupurihin ka namin, Panginoon Jesus. Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay mananahan.
ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Kailan may hindi mag-iisa. Kailan may hindi. Kailan may hindi. Kailan may hindi mag-iisa. Yes, Lord, wala kang katulad, Panginoon. Wala na ngang ibang katulad mo. Wala na ngang ibang mahihigit pa sa'yo. Ikaw ang Diyos magpakailanman, ang may likha ng lupa at kalangitan. Wala na ngang ibang katulad mo. Wala na ngang iba. Wala na ngang ibang katulad mo. Wala na ngang ibang mahihigit pa sa'yo. Ikaw ang Diyos magpakailanman, ang may likha ng lupa at kalangitan. Wala na ngang ibang katulad mo. Sa puso
napakasarap magpuri sa iyo, Panginoon. Nararapat ka lamang ng sambahin at itaas ng lahat ng mga nilalang mo, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Dito po sa Matthew chapter 18 verse 12. Ano sa palagay ninyo ang gagawin ng isang taong may 100 tupa kung nawala ang isa sa mga yaon? Hindi ba't iniiwan niya ang 99 na nasa bundok upang hanapin ang naliligaw? At ang tupang yon ay minsan naging tayo, di ba? Tayo nawala, nagkasala, lumabag sa kanyang kalooban, sumuway sa kanya at hindi pinapansin yung tawag niya. Pero si Lord, grabe pa rin yung pag-ibig niya sa atin. Paulit-ulit niya tayong inamahal, tinatawag, inaakay sa kanyang presensya. Dahil mahal na mahal tayo ng Panginoon, mahal na mahal niya ang bawat isa sa atin. Grabe yung pag-ibig ng Diyos sa atin. Hallelujah. Kaya sa oras nito, let us worship the Lord ng buong puso po natin. Pasalamatan natin ang ating Diyos. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Ang tinig mo ay aking hanap-hanap. Sundan ang bawat takot at paghihirap. Sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, Diyos, tanging laan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mo, pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Yes, Lord. Panginoon, ikaw ang kaagapay. Kabutihan mo sa akin di nakukulang. Panginoon, Panginoon, ikaw lang ang kailangan. Mapagkailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mo, pag-ibig. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang
krus ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y awi nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo. Yes, Lord. Sa'yo lang namin inaalay yung puri ito, Panginoon. Lord, ang hinahangad ng bawat isa, ang iyong presensya, O God. Yes, Lord. Come on, church, let us worship our Lord. Sa'yo lang namin natagpuan, Panginoon. Ko lang imamalangin sa presensya mo, natagpuan. Ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalangin sa presensya mo, luwalhati ang pangalan mo. Hangad ko ikaw, hangad ko lang ay mamalangin sa presensya mo, natagpuan. Ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalangin sa presensya mo, luwalhati ang pangalan mo. Hangad ko lang ay mamalangin sa presensya mo, natagpuan. Ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalangin sa presensya mo, luwalhati ang pangalan mo. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawi nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo. Natagpuan ang iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y awi nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo. Yes. Yes, Jesus. Sa'yo namin inaalay, Panginoon, ang tunay na buhay. Hallelujah, Jesus. Napakasarap magpuri sa'yo, Panginoon. Lord. Salamat, Panginoon, na pinili mo ang bawat isa sa amin, Panginoon. Salamat sa iyong pag-ibig, Panginoon. Salamat, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Panginoon.
kasalanan ko. Kahit di kailangan sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw sa iyong tawag. Laman ng puso ko'y ikaw, ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat.
pa natin sambitin sa ating Panginoon. Sa iyong yakap, ako'y di nabibitaw. Sa iyong tawag, laman ng puso ko ikaw. Ginawa mo ang lahat kahit di man ako tapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Pag-ibig mo sa akin ay sapat. Walang hangganan, walang hangganan. Ngayon, bukas at magpakailanman, aking kasalanan tinapos at binayaran. Pinakita mo ang iyong kakayahan. Yes, Lord. Salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong pagyakap, O God. Salamat, O God. Sa ilang mataas na papuri at pasasalamat, O Panginoon. Hallelujah, Father. Patuloy ka namin, O Diyos, na pinupuri, O God. Karapat-dapat ka, Ama, na purihin. Karapat-dapat ka na sambahin. Buong puso po kami, O God, na lumalapit sa iyo, Panginoon. At nagtitiwala, Panginoon, na may gagawin ka, O God, sa buong pamilya po ng Christ Our Life Ministry Church. Dahil ang sabi mo, Panginoon, as we call on you, you answer us and show us unsearchable thing which may not know, Panginoon. Lord, hallelujah, patuloy po kami, O God, nagtitingin. Pangahawakan, Panginoon, ang iyong mga salita. Hindi man nakikita ng aming mga mata ngayon, pero naniniwala kami, Panginoon, ng iyong salita, O Diyos, ay tunay na magmamanifest sa buong pamilya po namin. Lord, hallelujah, that me and my household, Panginoon, buong family, O God, ng Christ Our Life Ministry, ay sama-sama, Panginoon, na maglilingkod sa iyo. Sama-sama, Panginoon, na magpupuri at sasamba sa iyo, Panginoon. Sama-sama na itataas ang pangalan mo, Jesus, sa aming mga buhay. Father, pinapatunayan ng iyong salita, O Diyos, O God, na ang salita mo ay buhay, Panginoon, O God. Hallelujah, Father. Kaya naman, Lord, we claim, Father, in the name of Jesus, O God, through thy words, Panginoon, na mapangako mo, Panginoon, O God, ng mga pamilyang, Panginoon, ng nire-represent ng bawat isa na naririto, Panginoon, O God. Lord, hallelujah, hindi mo pababayaan, hindi mo iiwanan, Panginoon. Bagos, Lord, hallelujah, you will bless their coming and going out, both now and forever, in the name of our Lord Jesus Christ. Even, Panginoon, salamat, O God. Lord, dahil sinabi mo, Panginoon, O God, that you are our shepherd at hindi mo kami pagkukulangin, O God. Hindi mo kami pagkukulangin, Panginoon, O Diyos, lalo na ang spiritual life po namin, O God, in the name of our Lord Jesus Christ. Because through thy words, Panginoon, naming pinagbubulayan day and night, O God. Kami, O Diyos, ay lalago at lalago, Panginoon. Lord, hallelujah, in the name of Jesus, at mag-a-arise ang bawat isa, yung mga nanlulupaypay, Panginoon, hindi naman lulupaypay, Panginoon, bagkos lalakas, Panginoon, O God, at ititiklara kung gaano kakatapat, kabuti sa bawat pamilya po ng gawain ito or ang ministering ito, sa bawat pamilya na nire-represent ng bawat isa, Father. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah, that you will supply all our needs according to riches and glory, exceedingly abundantly, higit pa, Panginoon, sa aming inihiling at inaasahan sa iyo, Panginoon. Kaya naman, Lord, naniniwala po kami na lahat ng gawin ng mga kamay po namin, pagpapalain mo, bawat businesses, Panginoon, O God, ito'y palalaguin mo at palalawakin mo, Panginoon. In the name of Jesus, bawat trabaho, Panginoon, there will be, Panginoon, promotion, there will be increase, Panginoon, ng bawat sahod ng bawat isa, Panginoon.
Patuloy ka, O God, na maparangalan, patuloy ka na maitaas. At sa pangalan mo, Jesus, bilang anak mo, Panginoon, pinanghahawakan po namin, Father God, Lord, that you have given us the power and the authority to trample down snakes and scorpions to overcome all the powers of the enemy, and nothing the enemy will harm us. Kaya Lord, sa pangalan mo, Jesus, winawasak namin anuman, O God, ang kasinungalingan ng kaaway sa aming buhay, sa aming pamilya, sa pangalan ni Jesus. Lahat ng panggugulo ng kaaway, lahat ng mga pagkilos ng kaaway na ito, walang magagawa sa aming buhay. For we believe, O God, as we are your children, Panginoon, every day we are covered by the blood of the Lamb in the name of Jesus. Na anuman ang ipagagawa mo, Panginoon, by your grace and mercy, Panginoon, magagawa namin ito dahil sa iyo, banal na Espiritu na sumasa amin. Kaya naman, Lord, hallelujah, bawat ginagawa ng iyong mga anak, ito'y nagtatagumpay dahil yon sa iyo, Panginoon. Kaya naman, Father God, Lord, salamat, O Diyos, sa araw na ito, sa araw-araw ng aming buhay, Panginoon. Pinapakita mo, O Diyos, bilang anak mo, tunay, O God, na kami mananagumpay kung paanong ikaw ang aming Diyos na mananagumpay, aming Ama na nagmahal sa amin ng lubusan at nagbigay ng karapatan bilang mga anak mo, Panginoon. Maraming salamat. Buong puso po kami, Panginoon, sa oras na ito na patuloy, O Diyos, sumasamba sa iyo, itinataas ang pangalan mo, Panginoon. We give you all the glory, O God. In the name of our Lord Jesus Christ we pray. Yes, Lord. Panginoon, sa oras nito, Diyos, patuloy po kami lumalapit sa iyong presensya. Salamat, Lord, sapagkat mayroon po kami pagkakataon na kami, O Diyos, ay lumapit, idulog lahat ng aming mga panalangin. Panginoon, sa oras nito, nilalapit po namin, O God, lahat po ng ministry ng Christ Our Life Ministry, O God. Kayo, O Diyos, ang patuloy na kumilos manguna, lalong-lalo na, Panginoon, sa Children Ministry, O God. Lahat po, Panginoon, ng mga bata na naturuan ng DVBS, Panginoon, nakarinig ng iyong salita. Dalangin po namin, O Diyos, yung mga salitang napakinggan po nila na naway tumimo sa kanilang mga puso. Ito'y magamit po nila, Panginoon, o may pamuhay po nila sa pang-araw-araw, O Diyos. Na lumaki ang mga batang ito na may takot sa iyo, maging masunurin at maging pagpapala sa kanilang mga magulang. Gawin po, Panginoon, ang ministry sa mga kapulisan. Salamat, O Diyos, sapagkat patuloy niyo yung ginagamit ang iyong mga lingkod upang ibahagi ang iyong salita sa kanila at magkaroon sila, Panginoon, ng tamang pag-uunawa sa mga salita po ninyo at patuloy din silang maglilingkod sa inyo at sa aming bayan, O God. Kay Lord, marami pong salamat. Maging ang mga life group, Panginoon, bawat ginagamit nyo, Panginoon, ay bigyan nyo po sila ng karunungan, kaalaman sa iyong mga salita upang patuloy na maibahagi ang iyong salita sa mga tao, Panginoon, at patuloy na lalago ang bawat tinuturuan sa mga life group at darating ang araw sila rin, O God, ay pagagamit sa iyo, O God. Gawin din po, Panginoon, ang mga churches ng Christ Our Life Ministry sa iba't ibang lugar, Panginoon. Dalangin po namin ang bawat service, O God, na kayo, O Diyos, ang patuloy na kumilos. Bawat member, Panginoon, na dumadalo sa mga church. Lord, kilala niyo po ang bawat isa. Pagpalain niyo po saan man ang kahinaan ng bawat isa, patatagin niyo, Panginoon, sapagkat kayo, Panginoon, ng source of everything, Panginoon. Sa mga nangangailangan, O God, ng kagalingan, kayo, O Diyos, ang magpagaling, O God. Kaya Lord, marami pong salamat sa lack of finances, Panginoon. Dalangin ko, O Diyos, na kayo, Panginoon, ang mag-supply ng lahat sapagkat kayo po, Panginoon, ang aming supplier na kailanman ay hindi nauubusan, Panginoon. Kay Lord, marami pong salamat sa pagkakataon na ito na nailapit po namin ang bawat isa. Bawat pastor ng Christ Our Life Ministry, kayo, Panginoon, ang manguna, Panginoon, lokoban niyo ang bawat isa. Nanawa, Panginoon, ay patuloy niyong itago ang bawat lingkod niyo, Panginoon, upang kayo po makita sa bawat buhay po nila at hindi po ang kahinaan ng bawat isa. Maraming salamat, O Diyos, sa oras nito. Muli, pinupuri ka namin, pinapasalamatan at dinadakila. Ito po aming samot dalangin na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Makakaupo na po tayong lahat. Ayan, magandang umaga po ulit sa bawat isa. Sa mga wala pong upuan, meron po tayong second floor. Ayan, check po natin sa taas. Praise God. So, anong mas maganda?
Nagsisiksikan tayo o hindi natin nakikita ang bawat isa. Siyempre, marami tayo ngayon kasi joint fellowship. Andito po ang mga church ng Nilombot. Saan po ang church ng Nilombot? Barangay Church. Oh, praise God. Okay, so saan po ang church ng Banawang? Amen. Mahiyain. Saan po ang church ng Leet? Zone 6. Nasa taas yung iba. Zone 1, Leet. Ayun, praise God. Saan po ang Matik-Matik Villa? Wow, energy. So, saan po ang Kalasyaw? Kalasyaw Church. Kablong. Praise God. Ay, sisigaw sana sila, Mother, pero taas na lang ng kamay. May nakalimut. Sapang. Workers. Dito po tayong lahat. Pag sinabi kong Sapang, sigaw tayong lahat. Hallelujah! Ayan, dahil dito po ang ating Central Church. Praise God. Ready na po ba tayo? Amen. I-ready po natin ang ating mga puso, ang ating Bible, notebook, ballpen, at make sure makapag-take note po tayo ng marireceive po nating word sa umagang ito. Mamaya ang ating testimony. So tinatawagan po natin ang Happy Mother's Day! Siyempre, Mother's Day ngayon. So mamaya ang celebration po natin. Tinatawagan na po natin ang ating mother, parang hindi bagay, Inay Catherine Santiago. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay ni Inay. Praise God. Amen. Happy Mother's Day. So, bukas na po ang balik ni Pastor, bukas ng gabi. At we thank God dahil sa araw na ito ay inopen ng Panginoon ang opportunity na nakapag-share siya ng salita ng Diyos sa isang church doon sa Korea. So, we ask and we pray na patuloy na maging pagpapala sila doon at patuloy na mabuksan ang opportunity para sa atin sa missions. Amen? Amen. So, okay na ba sa ating media? Kahapon, meron tayong korban and we praise God sa pagkilos ng Diyos sa buhay ng bawat isang nandun, children ministry, mga lingkod ng Diyos. Kaya Korban Reloaded kasi ibang version naman ngayon. So, patuloy na inaayos at ini-improve ang ating presentation. And tuwang-tuwa ako, I'm so blessed. Higit sa lahat dahil sa mga mensahe na hinatid ni Kuya Rex. Palakpakan natin ang Panginoon. Talagang grabe na bless ako. Bago talaga ako. Sa buhay. Maganda yung ginawa niya sa presentation. And then si Ate Joanna, nasan si Ate Joanna? Nagbigay din ng classification ng praise ng songs. And of course, si Maestro Kuya Mike. Yan. Palakpakan natin ang Panginoon. So sa hapon ay talagang, and then sa kabilang, nagkaroon naman kami ng training ng TMC. Dumating ang mga taga Matik-Matik Villa. Palakpakan natin ang buhay ng... Okay. Yung iba kasi nag-conduct na at saka So maganda po ang ginagawa ng Panginoon. So ngayon, we will establish the word today by talking about yung klase ng walks of life ng tao. So to establish the reality na basahin nga natin, born once. Basahin natin, 1, 2, 3, go. Born once. Ilang beses mamamatay? Born twice. Die once. Saan kayo dyan? A or B? Ilan ang 2 beses ng pinanganak?
Ilan lang? Sa 2 beses pinanganak sa pisikal at sa espiritual, ibig sabihin, minsan lang mamamatay, kung mamamatay man. Physical death. Pero yung mga hindi naipanganak muli, minsan lang sila pananganak sa physical, 2 beses mamamatay. So yung spiritual death, ang ibig sabihin ng death kasi dyan ay separation. So kaya nakahiwalay sila sa Diyos at pagdating ng kanilang kamatayan, yun yung tinatawag na eternal damnation or eternal dagat-dagatang apoy. Okay, next slide. Ayan. So, alam ba natin na merong mga naglalakad na patay? Sinong nakapanood ng Walking Dead? Horror ata yun. Diba? Pero sa reality, maraming naglalakad na patay. Maring nasa pamilya natin ang iba doon. Maring magulang, tatay, kapatid, anak, nakakalungkot man tanggapin, pero lahat ng hindi tumanggap sa Panginoong Jesucristo bilang Panginoon at pagligtas, lahat ng hindi na ipanganak muli, minsan lang sila naipanganak sa physical, sila ay patay sa spirito. Tama? So sila yung mga tinatawag nating walking dead. Minention din ni Apostol Pab sa Bible yan. Sabi niya, dati, sabihin mo nga ng saman. Saman yan. Namumuhay tayo sa mundo, walking dead. Pero ngayon, sinong nandito nung last Sunday, walking with Enoch? Di ba? Sinong naglalakad o who are walking with God? Sino? Taas ang kamay. Okay, next slide. Next slide tayo kasi yung aking social na sineset up pa. Next slide. Ayan. Minention yan ni Apostol Pablo. Ang sabi niya, before nansaman, we were dead. Sabi niya, you were dead in the trespasses and sins in which you walk. Tayo nun ay patay. Nasa kasalanan tayo at lumalakad tayo ayon sa mundo. According to the prince of the power of the air. Ang pangalan na prinsipe, prince of the power of the air, pangalan ni Satanas yun. Isa sa mga pangalan niya. Kaya di ba alam natin may dark web, may dark web. At kahit sa internet, sa air, sa net, namamayagpag ang kasalanan, korupsyon, kalaswaan. Isang click mo lang, lahat ng hindi mo dapat napapanood ay nandun. Kaya importante sa ating Facebook, dapat tayo ay active na nagpo-post at nagre-repost ng mga prinsipyo tungkol sa Diyos. Kasi pag ganon, ina-upload natin sa air, huwag niyong hayaan na mas marami ang nag-a-upload ng kasamaan kalaswaan. Kundi dapat tayo ay sa internet active tayo. Sino na ang nag-follow ng page ng Kingdom Culture? Sa Facebook, kung may Facebook kayo, pat nakikita niyo yung post na Kingdom Culture, okay, i-follow nyo yun kasi tayo ang pinopropagate natin, nagpapalipad tayo sa air ng mga mensahe ng salita ng Diyos. Okay? So, dati, lumalakad tayo sa kadiliman, sa kasamaan. Okay? At ang sabi ng salita ng Diyos, among whom we all once conducted ourselves in the passions of our flesh, carrying out the desires of the body and the mind, we were by nature the children of wrath like the rest of mankind. Ibig sabihin nito, sabi ni Apostol Pablo, nansama noon, gaya natin ng mundo, lumalakad tayo ayon sa kagustuhan ng ating laman. Diba? Gusto ng masarap diba? Sabi ng, sinong may sabi ng, if it feels good, do it. Katuruan niya ng satanismo. Kung masaya ka, doon ka sa masaya. Suportahan kita. Obey your thirst. Kung gusto mo, gawin mo.
Yun yung sa mundo, sinusunod natin ang gusto natin. Hindi mo kailangang sumamba kay Satanas. Gawin mo lang ang gusto mo, lumalakad ka na ayon kay Satanas. Yan ang sinasabi doon. Dati, yung gusto ng ating laman, okay? May asawa ka, may gusto ka pang iba. O kaya, namumuhay kayo, hindi pa naman kayo mag-asawa, pero ginagawa nyo na ang buhay mag-asawa. O kaya, nag-cheat, okay, nagongopya, ginagawa ng mga nasa mundo, ginagawa din natin noon kasi taga-mundo tayo. Yan ang sabi ni Apostol Pablo. Sabihin mo sa kapatabi mo, nansaman man, o ang gadnatan, gagawin yun eh. Baka hanggang ngayon, nansaman. Yan ang lakad natin noon. Lumalakad tayo ayon sa ating kagustuhan, ating sarili. Tayo ang boss, tayong nasusunod noon. Pero ngayon, okay, next slide. Yan. May 2 kapanganakan, 2 kamatayan, iisang desisyon. Kaya siguraduhin ninyo na iisa lang ang inyong kamatayan, 2 ang kapanganakan nyo. Amen? At tayo ay at kung ganun nga, tayo ay lumalakad sa Panginoong Diyos. Okay, next slide. Sabi ng salita ng Diyos, basahin natin ito. Okay? Sa Ephesians, kung meron kayong Biblia, Ephesians 5:15. Okay, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go. Look carefully then how you walk. Okay, wait. Sabi doon sa King James, circumspectly, walk circumspectly. Ibig sabihin, bagla lumakad kayo, bantayin, hindi kayo bara-bara. Sa buhay, pag nagdidesisyon tayo, pag naglalakad tayo, pag may ginagawa tayo, dapat iniingatan natin, binabantayan natin. Carefully, sabihin na natin, carefully. Look carefully, wag basta-basta, sabi niya. Look carefully where you walk. Asa na yun? Tadan. Ay, bakit ibang lumabas? Ibang lumabas. Tadan. Tadan. Okay, sige, ulitin ko yung, ayun na, okay na. Look carefully. Tingnan ninyo ang paglakad ninyo. Hindi kagaya ng mga mangmang, kundi lumakad kayo na matatalino. Making the most, sinusulit nyo dapat ang araw kasi the days are evil. Sa ngayon, sa mundo natin ngayon, nakasamaan ay laganap, korupsyon ay laganap. Ang sabi niya, ang lakad daw natin sa ating buhay, dapat maingat tayo. So do not be foolish. Huwag kayong tatanga-tanga. Huwag kayong mangmang, pero intindihin ninyo ang will ng ating Panginoon. So ngayon, ito ang pag-uusapan natin ngayon. Ito yung lakad sa Panginoon. Paano tayo dapat lumakad? How do we walk with God? Paano tayo dapat, bakit walking? Kasi tuloy-tuloy yan. Amen. So, para mas mabilis nating maintindihan, merong, ang tawag nito, symbol acronym yan. Ano yung W? Basahin natin lahat. Ano yung W? Wait on the Lord. A? Align. L? K? I? N? And G, yan ang walking with God. Walking with Jesus. Una, wala tayong wala yung props ko dito. Okay. Una sa lahat ay ang tinatawag natin, ito na lang kaya, ayun, pwede. Ito. Yan, to. Una sa lahat, ang wait or walking on the Lord. Alam natin lahat yung verse sa Isaiah, di ba, na 40:31. They that wait upon the Lord shall, ano daw? Renew their strength. They shall mount up on wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Alam natin yan. At ang famous yan, agila. Sinasabi natin, run and not be weary, walk and not faint. Yun ang famous. Pero, hindi automatic nangyayari yan na para kang agila.
Ang pinaka-keyword dyan sa verse na yan ay yung word na wait. At ang word na wait na ginamit sa Hebrew, okay? Ang word na wait dyan ay dito, kava. Sabihin mo nga, kava. Ang ibig sabihin ng kava, hindi to exact na, no? Tingnan nyo na lang yung picture. Ay parang tali, yung rope, lubid. Diba? Ang ibig sabihin ng kava, isa kang maliit na strand lang. Pupilipot mo ang buhay mo doon sa malaking strand, sa lubid, para maging matibay. Okay? So, yan ang ibig sabihin ng wait. Yan. Okay? Ayan, no? Maliit, iisa lang na, no? Ipupulipot para sa ganon, gaya nun, para maging malaki at matibay. To bind together. Ang ibig sabihin ng wait, ang buhay dapat natin, hindi ibig sabihin na wait upon the Lord, na kada-4 ka, nag-aantay, hindi. Ibig sabihin ng wait on the Lord, every day, ipupulupot, tama ba yung pulupot? Mo ang buhay mo sa Panginoon. Okay? To kava. Kailangan nakapulupot ka ang buhay mo sa Panginoon para they that wait upon the Lord or kava, anong mangyayari? Shall renew their strength. One time, si Tio, nung inaalagaan ko sila noon, pumunta siya sa duyan. Tapos, pagkatapos naglaro, tapos sabi niya, I'm already low bat. I need to charge my batteries. Sabi, where's your battery? Sabi ko, dito daw sa tiyan niya. Kaya matutulog daw siya para mag-recharge. Ngayon, ang kava, ang recharging sa Panginoon, pag nag-kava ka or pinulupot mo ang buhay sa Panginoon, hindi ka gaya nung may battery ka na i-recharge. Hindi. Pag ikaw ay nagkava sa Panginoon, nag-wait upon the Lord, ang strength na ibibigay sa iyo, bago. They are new every morning. Kaya yung strength, hindi nire-recharge, ayan, no? It is not recharged. Pag ang strength na binibigay sa iyo ang Diyos, hindi ka nagre-recharge. Bagong baterya, bagong kalakasan every morning. Kaya nga, importante yung hitbodydot natin. Importante yung waiting, nagme-meditate tayo, nagpre-pray tayo. Kasi yung kalakasan natin sa Diyos, bago. Sabihin mo nga sa katabi mo, bago yan. Hindi yan recharge, i-recharge. Bagong baterya every day. Ngayon, pag bago yan, new every morning, they will mount on wings like eagles. They will run and not be weary. Walang nai-stress na anak ng Diyos na lumalakad at nakapulupot ang buhay niya sa Diyos. Amen. Maraming trabaho, nakakapagod, pero walang nai-stress. Walang nade-depress. Bakit? Kung nakapulupot ang buhay mo, fresh ang baterya mo, fresh ang kalakasan mo na binibigay ng Diyos. You wait upon the Lord. Yan ang lakad ng isang tunay na anak ng Diyos. Kung nagwe-wait ka upon the Lord, hindi ka na depressed, hindi ka nagiging anxious, hindi ka na frustrate, lakad ka ng lakad kasi bago bawat umaga. Ano yung W? Ano ulit yung W? Wait upon the Lord. Ipulupot mo kasi ang buhay mo sa Diyos, hindi yung sarilinin. Kaya nai-stress ang iba, kaya napapagod, naburn out, dahil hindi sila, asan na yun, nawawala na ako, bakit nga, kailangan na ng password. Asan na yun? Hindi sila, yan, stress or burnout. Walang ganyan sa Panginoon. Amen? Kung lumalakad tayo, if we wait upon God, hindi nyo alam ko, sa paglilingkod ko ng ilang taon sa Panginoon, ay it is new every morning. Amen ba? Ganun din, sabi mo, hindi naintindihan, hindi nakakapagod ang trabaho. Oo, yung laman napapagod, pero yung utak, yung puso, fresh, new every morning. So if you wait upon the Lord, ang lakad natin sa Panginoon, number 1, we wait upon the Lord, ay hindi tayo makakaroon ng burnout. We will run and not be weary. We will walk and not
faint. Hindi tayo babagsak, hindi tayo bibigay, hindi tayo matatalo ng stress. Yung iba naka-cancer na dahil sa stress. Dahil sa acid, pag na-stress ka, acid ang na-form sa katawan mo, nagpro-produce. Kaya nagkakaroon sila ng cancer. Sabihin natin, wala dito yan. Because we wait upon the Lord. Okay, ulitin natin, kava. Sabihin natin, kava. Pumulupot ka na lubid sa Diyos para bago palagi ang iyong kalakasan. Hindi, nagre-recharge ba tayo? Nagre-recharge ka ba? Hindi. Bago. Paano yung change battery, Nigel? Anong tawag doon? Change battery lang talaga? Kasi diba yung battery, pagka i-recharge mo para ulit, para mabuhay hanggang wala na talaga, kahit i-recharge mo, hindi na mabubuhay. Battery ng sasakyan. Diba? So, pero pag bago, mag-change. Kaya everyday, bago ang ating strength sa Panginoon. Okay? So, wala tayong ganyan if you wait upon the Lord. So, yan ang unang-una nating lakad. Pangalawang klase ng lakad natin, wait upon the Lord. Number 2, A is align with God. Huwag kayong magsawa sa word na align kasi yun talaga ang susi. Wala nang iba. Sa meron silang declaration, ang buhay ko ay payaman ng payaman, paganda ng paganda, palakas ng palakas, ano pa yun? Pangat ng pangat, paapoy ng paapoy, yun lang. Tapos sabi ko, kulang, hindi yan syalak. Kasi kahit declare ka ng declare, kung wala yung statement na dapat sasabihin mo, habang ako ay lumalakad ayon sa salita ng Diyos. Habang ako ay nakalinya sa plano ng Diyos, dapat may nakalagay na gano'n para yung declaration na yun ay syalak. Kasi kahit declare ka ng declare, kung hindi ka nakalinya, hindi rin mangyayari yan, di ba? So yan ang sinasabi sa Romans chapter 12 verse 1. Basahin natin ang salita ng Diyos. Everybody gets it, go. Okay. I beseech ye therefore, brethren, by the mercies of God, that you, lakasan, present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God. This is your reasonable service. So pinag-usapan namin yan kahapon. Yung service, ito daw ang paglilingkod ninyo, yung ialay nyo ang yung buhay sa Panginoon. Ang service o paglilingkod ay palang iba sa worship. Parehas yan. Proskuneo, latro, worship. So bilang pag-worship natin sa Panginoon, paglilingkod natin sa Panginoon, ang sabi ni Apostol Pablo, ialay mo ang iyong katawan. Hindi buhay ang sinasabi dito eh. Hindi naman niya sinabing, present your life. Anong sinabi? Present your body. Buhay na sacrifice. Kaya nga ang katawagan natin ngayon, libre tayong magpuri, maglingkod. We are called hindi para mamatay para kay Kristo. We are called to live for Jesus. Na ang katawan na ito, maglilingkod sa Diyos. Sabi mo katawan mo, katawan, palakas ka, maglilingkod ka sa Diyos. Kaya we rebuke every sickness and disease. Walang karapatan. Alagaan mo ang iyong katawan. Honor the temple of the Holy Spirit. Pakainin mo ng tama. I-align mo yung katawan mo ayon sa plano ng Diyos. Kung may mga testimonies na tayo, na mga may high blood, may hypertension, may mataas ang sugar, at inayos nila, nagbigay si pastor ng, yung power pair na yung gold. Inayos yan yung tinitake. Ngayon, dire-diretso na, ang ganda na ng kanilang, wala nang high blood, wala nang hindi na sila gumaano ng gamot. Kasi, iniayos na, inilinya na nila ang kanilang katawan, ang kanilang blood pressure, ang kanilang sugar, nakalinya na. Asan si Arlene? Nakalinya ba yung green mo? Asan si Arlene? But may linya yun eh. Tinitingnan namin pag nag-check up kami. Pero pag hindi nakalinya, ganyan-ganyan. Merong mga, na hindi, ikaw na kidney, bakit? Nadami mo na daw mga, creatinine, dapat luminya. Okay? So let us align our bodies as a living sacrifice.
At hindi tayo dapat, hindi lang ating bodies, ang verse 2 niya, do not be conformed. Huwag kayong luminya. Saan? To the world, sa mundo, but be transformed, teshuva, by the renewing of your mind. Pag ganawa nyo ito, yung bodies nyo nakaalay, yung iyong utak nakaalay, sabi niya sa salita ng Diyos, you will know God's will so that you may prove what is that good and the reasonable, acceptable, perfect will of God. Gusto niyong malaman ang God's will? Ialay niyo ang inyong katawan sa Panginoon. Ialay niyo ang iyong buhay. Ang alignment, walang ibang ibig sabihin, kundi sabihin natin, correct position. Kung banking, hindi correct position, ia-align mo. Tama. Kaya dapat kung yung utak mo, iba na ang takbo, ilinya mo, iayos mo sa Word of God. Kailangan nasa correct na position. Okay? Alignment begins with what you agree. Kaya kapag may naririnig ka at may nagchichismis, nagchichika, nag-agree ka, hindi ka man nagsalita, pero nag-agree ka, may nabasa ka, nag-agree ka, ibig sabihin nag-align ka doon. Good or bad, naka-align ka doon kung nag-agree ka. Kapag sinabi, oo nga no, talanti. Pag may talanti ka na doon, ibig sabihin nag-agree ka sa sinasabi nila, masama man yun o mabuti. So alignment begins when you agree. Okay? So we are not called to agree with emotions. Kung ano yung nararamdaman natin, hindi tayo doon nag-a-align. Kailangan nakalinya tayo, mag-a-agree tayo. Saan? Sa truth, sa katotohanan. So, pag inialay natin ang ating katawan, dapat yung mata mo naka-align. Hindi kung saan-saan nakikita, duling. Nandun nakatingin sa mundo, nakatingin sa Word of God. Ano ang ini-scroll mo, pinag-aaralan mo, binabantayan mo sa internet. Kailangan bantayan mo ang iyong mata. Eye gate ang tawag doon. Yan yung gate na pumapasok ang informasyon, pumapasok ang espiritu, pumapasok ang kaisipan. Ano ang naririnig mo? Ear gate yan. I-align mo yung tenga mo sa salita ng Diyos. Hindi lahat ng pinapakinggan. Okay? Kailangan habang nakikinig ka, hearing by the word of God, ikinokompara mo, tama ba ito sa scripture? Parang mali, ganon. So, kailangan ang ating tenga ay naka-align sa salita ng Diyos. Ang ating mata naka-align sa salita ng Diyos. Ang ating puso naka-align sa salita ng Diyos. Ang ating bibig, ano ba ang sinasabi natin? Dapat nakalinya, naka-align sa salita ng Diyos. Amen ba? Pag ganon ang buhay natin, you guard your heart with all diligence, for out of it flow the issues pertaining to life and godliness. Yung mga nararamdaman natin, pag mayroong tapos may nararamdaman ka, oops, mali ito, hindi dapat ito. I-align mo ang nararamdaman mo. Gusto mong sumabog, gusto mong magwala, pero naisip mo, bali ata. Umayos ka, kumalma ka, kalma lang, kalma. I-align mo ang emotions mo. Hindi lahat ng emotions pinagbibigyan, tama? In love ka sa isang ay grabe, talagang siya nawa. Pero alam mo, na hindi siya kalooban ng Diyos kasi una sa lahat, ayaw niya sa Kristyanismo. Ayaw niya sa pinaniniwalaan mo. Hindi na pinagpre-pray, di ba? Mag-align ka. Yung puso mo sa Kanya na tumitibok, patibukin mo sa Diyos. Mag-align tayo. Sabihin mo sa katabi mo, align ba ang mata mo? Sagot, ikaw, align ba ang tenga mo? Diba? Lahat, tenga, mata. Yung buhay natin dapat naka-align sa salita ng Diyos. Pag ganyan, okay, lahat ng pumapasok sa puso natin, may kakaroon ng effect, okay? Pati musika, pati yung pinapanood natin, amusement, okay? Dapat binabantayan natin yun lamang kapag ang ating tatanggap. Ano ulit ang W? Ano ulit ang W sa walking? Wait on God. Pulupot ang buhay sa Diyos. A, align. Saan ka mag-align? Sa mundo, sa tama, sa mali? Saan ka mag-align? Alignment with God's Word. Pangatlo, love of God. Ang lakad dapat natin, we are walking with Jesus, ay puno ng pag-ibig. Ginagawa mo ang bagay dahil
ang pag-ibig ng Diyos ay dumadaloy sa'yo. Ang pag-ibig ng Diyos, ang word dyan na love ay agape. Iba yan sa pag-ibig ng asawa sa kanyang, pag-ibig, chig-jig-jig, sabi ng puso mo kasi maganda. Bakit mo siya mahal? Kasi maganda, kasi mabait, kasi may kotse, may pera. Bakit mahal? Kasi mahal niya ako. Paano kung hindi ka na mahal? Paano kung pangit na? Tumitigil ang pagmamahal ng mundo. Pero ang pag-ibig ng Diyos, sabihin mo nga agape. Yan ang sinabi sa Greek word. For God so loved the world, ang sabi doon, for God so agape, agape the world. Minahal ng Diyos, ano yung agape? Love without condition. Or unconditional love. Yung hindi mo mahal mo si pastor kasi mabait, masaya, tumutulong. Paano kung nakalimutan ka ni pastor, hindi mo na siya mahal? Mahal mo yung isang dahil may mabait siya. Hindi dapat ganun ang klase ng pagmamahal natin. Love of God, yung pag-ibig ng Diyos na dumadaloy sa atin, na pag napuno tayo ng pag-ibig ng Diyos, yun din ang dadaloy sa iba. Kaya hindi titigil ang pagmamahal mo sa Kanya. May nakausap ako years and years ago. May problema silang mag-asawa. Sabi ko sa babae, kasi yung gawin natin sa salita ng Diyos. Kumbaga sabi ko, mag-align ka sa salita ng Diyos. Ano bang sabi? Wife, submit your husband. Okay, husband, love your wife. Tapos sabi nung babae, ayoko na, pagod na ako. Ayaw na daw niya. Tumigil na. So, hindi ganon ang pag-ibig ng Diyos. Hindi tumitigil. Okay? Hindi loving until it hurts, pero loving even if it hurts. Yan ang pag-ibig ng Diyos. Basahin natin ang 1 John 4:7. Ito ang lakad natin. Okay? 1, 2, 3, go. Beloved, let's love one another, for love is of God, and everyone that loves God is born of God and knows God. He that loveth not knoweth not God, for God is love. Yung hindi marunong mag-agape, yung nagtumitigil ang pag-ibig nila, yung namimili ng iibigin o mamahalin, hindi nila naintindihan ang agape love of God. Sabi ng salita ng Diyos, hindi sila galing sa Diyos. Pero kung naintindihan mo ang pag-ibig ng Diyos, you become or you walk in the love of God. So ngayon sinasabi natin, okay, mahal ko ang Diyos. I love God, I love Jesus. Anong proof na mahal mo ang Diyos? Obedience. Sabi ng salita ng Diyos, if a man loves me, kung may nagmamahal sa akin, sabi ni Jesus, i-obey niya, susundin niya ang aking mga salita. At ang pagmamahal ng aking Ama ay nasa Kanya. And He will come to me and He will stay with me. He that loves me, yung nagmamahal sa akin, pero hindi niya ako sinusunod. Ang salita ng Diyos, hindi niya sinusunod ang salita ng Diyos na kanyang naririnig, ay hindi totoong nagmamahal sa akin. Yan ang ibig sabihin niyan. So, tayo, dapat, ang lakad natin, hindi lang waiting on God, hindi lang naka-align with God, pero ang lakad natin ay lakad ng pag-ibig. Bakit mo ginagawa ang DVBS? Pag-ibig sa Diyos na dumadaloy sa iba. Amen. Yan. So yan ang ating L, loving God. Ang K natin sa walking ay know Jesus. Si Apostol Pablo one time sa Book of Acts, naglalakad siya. Sabi niya sa Acts 17 verse 23, tinitingnan ko, napadaan ako, sabi niya, as I was passing through, nakita ko, tinitingnan ko ang inyong mga Diyos-Diyosan, sabi niyo, may nakita akong isang direbulto. May nakita akong isang altar na ang nakalagay doon, altar to the unknown God. So kahit isang Diyos na hindi nila kilala, gumawa sila ng altar, sumasamba sila sa Diyos na hindi nila kilala. At sabi ni Apostol Pablo, ngayon ipapakilala ko to. Maraming Kristiyano sumasamba sa Diyos na hindi talaga nila kilala. Sasabihin nyo, bakit? Kilala naman namin. Bakit ka aburido nung sinabing tataas ang gas?
Bakit ka aligaga nung sinabing ano? Bakit ka, kung kilala mo ang Diyos, hindi ka natatakot sa anuman na news na darating sa'yo. Kung kilala mo ang Diyos, wala kang takot na magpangaral ng kanyang salita. Kung kilala mo ang Diyos, hindi ka natatakot na magbigay kasi alam mo na ang Diyos ay He is the greatest giver. And you can never outgive God. So, tayo ba, kilala ba natin ang Diyos talaga? Ang sabi ni Apostol Pablo, ang sabi niya, okay, the greatest thing in all my life is, ano ba, may kanta kasi, the greatest thing in all my life is, may knowing you, loving you, serving you. Minsan, kinakanta namin yan, panahon pa namin yan ng mga kasama ko. O, di ba, inaanawit na sa Banawang noon, Brother Danny. Di ba, the greatest thing in all my life, kung kunami ijay. Pero una sabi, loving you. Tapos, the greatest thing in all my life is serving you. The greatest thing. Sabi ko, nagtaka ako, bakit ang dami-dami? Ang greatest, di ba, isa lang? Kung sa iyo pagpipiliin, ano ang pinaka-greatest thing in all your life? Ano yan? Knowing. Bakit knowing? Pag kilala mo ang Diyos, grabe ang love mo sa Kanya. Pag kilala mo ang Diyos, paglilingkuran mo siya ng buong buhay. Pag kilala mo ang Diyos, serving you, knowing you, the greatest thing in all. Kaya nga si Apostol Pablo nagpupursige. Sabi na Apostol Pablo, sa verse na ito, I am determined. Ito lang ang purpose ko, determinasyon ko. Na ano? That I may serve Him. Ano? That I may love Him. Anong nakalagay ni Apostol Pablo? Ano daw ang determinasyon niya? That I may kilalanin ko siya, that I may know Him. At ang pagkakilala niyan, hindi one time. Kaya nga, congratulations sa mga nag-enma at nag-e-enma. Kasi ibig sabihin, patuloy-tuloy kayong hinahanap, pinag-aaralan, inaalam kung sino ang Diyos na buhay. Meron tayong mga life groups. Kailangan nandun tayo sa life group kasi dun sa G7, dun natin pinag-aaralan. Kasi ang knowing God, hindi lang one time, big time. Ang knowing God is progressive. Tuloy-tuloy. May mga hindi ka pa alam ngayon, malalaman mo bukas. May hindi ka alam kahapon, ngayon alam mo na. Kahapon hindi mo alam ang kava. Nang waiting upon God pala, ay pupulupot mo ang buhay mo. Kasama mo siya palagi. Sa prayer, sa devotion, praying without ceasing, ganun pala ang kava, dun pala ang waiting upon God. Hindi mo yun alam. Ngayon, umattend ka ng church, alam mo na. Amen. Hindi mo alam noon na ang pag-ibig ng Diyos ay agape, unconditional love, walang kondisyon. There is nothing you can do that will make God love you more or less. Wala kang gagawin, wala kang pwedeng gawin na, ay gagawin ko ito para mas mamahalin ako ng Diyos. Hindi, sagad-sagad ng pag-ibig sa'yo ng ating Panginoon. Unconditional. Dati hindi mo alam, ngayon alam mo na. Progressive growing. Umattend ka ulit ng ENMA. Kanina, nag-EGMA kayo kanina? Aral kayo? Palalim ng palalim tayo. Yan yung sinasabi niya, that I may progressively become more deeply and intimately acquainted with Him. Para makilala ko siya ng lubusan. Magkaroon ako ng ma-experience sa Kanya. Recognizing and understanding, maintindihan mabuti kung gaano siya ka-wonderful ang Kanyang presence. Yan ang knowing God. Kaya wag tayong titigil na saliksikin, aralin, mag-pray, at ma-experience ang pagka-Diyos ng ating Diyos. Amen? Amen! So, yan ang knowing God. Kailangan alamin natin. Sinong nakaka-memorize? Very short iso. Daniel 11:32. Sinong nakaka-memorize? Hindi nyo mabasa dyan. Pero kung memorize ninyo, kung hindi nyo memorize, dapat i-memorize nyo na. Anong nakalagay doon? But the people
that know their God, ano daw, shall be strong and do great exploits. Kung tayo, kilala mo talaga ang Diyos, magiging malakas ka. Naalala niyo, kahapon pinag-aralan namin si Caleb. Ilan taon siya? 85. Sino nang 85 dito? 85. May mana siya na pinangako ang Diyos, Kanaan, eto na. Pilian na, butang-butang. Ang sabi ni 85 years old na Caleb, ang sabi niya, gusto ko yung Hebron. Give me Hebron. Bakit Hebron? Ang Hebron ay bundok-bundok. Ang Hebron ay headquarters ng mga giants. Ang tawag sa kanila, Anakims. Malalaki. Higante nga. Pero kung saan nung matindi ang labanan, ang sabi ng 85 years old na lolo natin, si Caleb. Kaya nga pagdating ko sa langit, hanapin ko siya eh. Chikahin ko siya, anong ginawa mo? Anong nangyari? Anong kapangyarihan ng Diyos? At natalo mo ang mga higante sa Hebron. Kasi tinalo niya lahat yon. Nakuha niya ang kanyang mana. Bakit? Because he knows his God. Si Joshua, kilala niya ang kanyang Diyos. Si David, kilala niya ang kanyang Diyos. Kaya minsan, ang kanyang Panginoon. Kaya minsan, kahit imposible na ang labanan, pero kilala nila ang Diyos nila. Hindi na sila maglalaban. Kakanta na lang. At the angels of the Lord will fight for them. Kapatid, hindi ito mga kathang isip lang. Hindi ito kwentong barbero or comics lang. Totoo ito. And if you want to experience sa negosyo mo, kung gaano kapangyarihan ng Diyos at may great exploits ka sa ministry mo, sa negosyo mo, sa trabaho mo, may gagawin ang Diyos if you know Him. Amen. Sa school ninyo. Kaya grabe, magkaroon tayo ng kauhawan, kagutuman, na ipakita ng Diyos. Makita sa inyo, ano kayong gagawin ng Diyos sa buhay ko? Eh, ako lang isang hamak lamang na ganito. Maraming miracles na nangyayari sa buhay ng mga nanay, ng mga tatay, ng mga bata na nagkakakilala ng kanilang Diyos. I-apply mo yan sa negosyo mo. I-apply mo yan sa buhay mo. Ano ba yung mga great exploits? Yung madala mo ang mga tao sa Panginoon, pamilya mo sa Panginoon, great exploits yun. Amen! Yung makapag-share ka sa klase mo, sharean mo ang kalaro mo, madala mo sa Panginoon at madala mo sa church ang teacher mo, mga kaklase mo, great exploits yun. Yung negosyo mo as you are serving God and blessing the Lord, lumago ng lumago, grabe, hindi mo na maintindihan, pero ikaw ang number 1 supporter ng church. Great exploits yun. Gusto nyo bang maka-experience ng matinding pagkilos ng Diyos? Learn to know your God. You will be strong and you will do great exploits. Amen. Ngayon, kung pag-aralan natin, 4 na ang napag-usapan natin. Walking na paglakad sa Panginoon. Kung titingnan niyo yung image na yan, saan papunta yung arrow sa tao? Papasok. Ibig sabihin, yung waiting on God, puso mo yun. Yung aligning with God, yun. Yung loving God, puso mo yun. Yung knowing God, puso mo yun. Pag ginawa mo yung 4 na yun, umaapoy ka, may lalabas. Yung iba kasi sabi na, ba't hindi siya nagbibigay, ba't hindi nag-i-invest, ba't hindi tumutulong? Kasi nga, hindi siya nagwe-wait upon God. Kasi nga, hindi siya nakalinya sa Diyos. Kasi nga, hindi niya mahal ang Diyos. Kasi nga, hindi niya kilala ang Diyos. Kaya masiblet. Kaya hindi tumutulong. Kaya kahit na anong gawin mo, ikaw pa ang mapagalitan, ikaw pa mapapaya. Let us teach our people to wait on God, to align with God, to love God, and to know God, to walk with God. Kasi itong dalawang ito magiging resulta. Ano ito? Number 5. Walking tayo di ba? So ano yung number 5? Investing in the kingdom. Investing in the kingdom. Alam natin yung parable of the talents. 3 servants.
Yung isa, pinatawag ng master, okay, tara, ikaw, bigyan kita ng 5 talents. Invest mo yan, gawin mo ang lahat, babalik ako, mag-accounting tayo. Yung isa, binigyan niya ng 2 talents, yung iba, 1 talent. Pero lahat sila, anong tawag sa kanila? 3? Anong tawag sa kanila? Servants, tama. Umalis yung master, tama. Binigyan sila. Pagbalik, may accounting na, halina kayo mag-accounting. Yung binigyan ng 5, anong nangyari sa kanya? Nag-report. Dumami ba yung in-invest niya? Yung binigay mo sa akin, in-invest ko to, ginamit ko yung talent. Ngayon, lumaki, meron nag-income, 100%, yung 5, nadagdagan ng 5 pa, 10 na. Ibig sabihin, lumago. Yung 2, ganun din, lumago. Pagdating sa pangatlo, anong ubat nung pangatlo? Sabi nung pangatlo, kilala kitang, master, na nagtatanim, nag-aani naman sa hindi mo tinaniman. So, sabi niya, kilala niya ang master niya. Tama. Yung 2, kilala din nila ang master nila. Pero yung isa, mali ang pagkakilala sa master niya. Tama? So sabi ng master, yan ang pagkaalam mo pala sa akin. Bakit hindi mo ginawa ang ganito, ganyan, ganyan. So ano ang pagkakakilala mo sa Diyos mo? Ganun ang magiging and lazy servant. Kasi binalik niya yung isa-isa pa rin. At sabi niya, doon ka na sa dagat-dagatang apoy. Ibig sabihin, unbeliever yung 3rd na servant. So meron sa church, mga unbeliever na nakasiksik sa church, na feeling believer din. Feeling mananampalataya, parang servant din. Pero lahat tayo, binigyan tayo ng mga talento. Binigyan tayo ng resources. Anong ginawa mo? Anong ginagawa mo habang may panahon pa at hindi pa bumabalik ang master? Lahat tayo ipagsusulit natin sa Diyos. Yung pinagkatiwala sa iyong kaperahan, yung pinagkatiwala sa iyong pamilya, yung pinagkatiwala sa iyong mga anak, yung pinagkatiwala sa iyong mga gamit, pinagkatiwala sa iyong lupain, ano ang ginawa mo sa mga pinagkatiwala na yon? Pag humarap ka ba sa Diyos at inaalay mo ito, Panginoon, sasabihin niya, welcome my good and faithful servant. Pero meron nakasalamuha din na pero dahil mali ang pagkakilala niya sa Diyos, ayaw mag-invest sa kingdom of God. Ayaw magbigay sa kingdom of God. Masiblot mentality. Tama? Kasi hindi niya kilala ang Diyos. Pero ang linaw-linaw sa salita ng Diyos, sa 2 Corinthians, basahin nga natin ang verse 10. Now He, ang Diyos, who supplies seed, saan? To the sower and bread for food. Basahin natin lahat. May bibig ba tayo? Let's read the word of God. Will also supply and increase your store of seed and will enlarge the harvest of your righteousness. You will be enriched in every way so that you can be generous on every occasion. So, ang linaw-linaw sa salita ng Diyos, na ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng seed para itanim. Sa lahat ng nagtatanim. Kaya nga, every time may announcement ng pagtatanim, maging excited tayo, hindi yung mentality na tulalamutan, giving lalamot. Pag ganyan ang mentality, hindi mo kilala ang Diyos na pinaglilingkuran mo. Pero ang opportunity for missions, o lahat ng nag-invest sa missions, kasama kayo sa success ng ministry at pag-share ng ating pastor sa Korea in Jesus' name. Amen. Magtatanim tayo. Okay? At ang sabi ng Diyos ang nagbibigay. Siya rin ang nag-i-increase. Anong ini-increase niya? Yung lagayan mo ng seed. Sino ang may GCash sa inyo? Sino ang may bank account sa inyo? Sino yung may ATM sa inyo? Ang sabi ng salita ng Diyos is you become a blessing. Siyang mag-increase ng laman ng mga storehouse ninyo.
Ano ba ang storehouse nyo? Saan nyo ba linalagay ang kaperahan nyo? The Lord will bless it and increase it. Kaya naniniwala ako dito eh. Kaya habang nagbibigay ako at habang lahat naman din sa ang prinsipyo kasi namin, lahat ay pag-aari ng Diyos. So minsan yung aking mga GCash account, coins.ph account, mga account ko, mga bank, ATM, linay-hands ko yan. In Jesus' name, ikaw na storehouse, money is coming forth from the north to the south. Linelehands ko, hindi mauubusan. Sa usapan namin ni Josiah na umihingi ng bata siya ng baon. Meron kong wallet nun, sabi niya, hindi mauubusan ang aking wallet ng pera. In Jesus' name. At tama nga. Amen? Why? Because we are partners at naniniwala ako dito. I will be made rich. Sabihin mo nga, naniniwala ka. Kung naniniwala ka, declare mo to. I will become made rich. I will be made rich. Walang naniniwala. Lakasan ninyo. 1, 2, 3, go. I will be made rich in every way. Hindi lang sa pera. Kasi hindi pera ang sukatan ng wealth natin. Maraming may pera, pero walang kayamanan. May pera sila pero wala silang wealth. May pera pero laging may sakit. May pera pero laging takot. May pera pero nade-depress, gustong magpakamatay. May pera pero walang joy. May pera pero ayaw gumising ng umaga kasi problemado. Hindi lahat ng pera, hindi pera-pera lang. Ang wealth is every way. Ang wealth ay pera, yung joy, yung health natin, yung pamilya natin. Kasama lahat yan. At ang sabi, we will be made rich in every way. So that, in every occasion, sa bawat okasyon, every second Sunday, may ambagan tayo ng ambabang pagkain. Kakain tayo mga maya, salamat sa nag-ambag. Amen. Every second Sunday ito. So, anyone who is interested at gustong mag-bless, magdala kayo ng pagkasaluan nating lahat. Amen? You will be made rich in every way so that you will be generous in every occasion. Anong occasion? DVBS, meron kang i-bless. Anong occasion? Missions, meron ka. The building fund, meron ka. May nangangailangan, may ibibigay ka. You will be made. Sinong naniniwala at gustong maging ganun? Amen. Ito, para sa investors lang, sa mga nag-i-invest, sa mga nagbibigay, sa mga nagtatanim, may 5 na mangyayari sa inyo. Kung kayo yan at nag-i-invest kayo, nagtatanim kayo, let us declare those 5 things. Palitan nyo yung you ng I. Okay ba? So, okay, number 1, anong mangyayari? 1, God, basahin natin lahat. Declare it. Tumayo tayo lahat. Let's declare it. For those who are investors, for those investing in the kingdom of God, yung mga walang takot na magbigay ng kanilang sarili, mag-bless sa church. Okay, basahin natin lahat. Number 1, God supplies my seed. Number 2, God supplies my food. Number 3, God increases my capital. Number 4, God enlarges my income. Number 5, I will not only be rich, but wealthy. Amen. Yan, obligasyon ng Diyos yan according to 2 Corinthians. Pero ito ang responsibility mo. 2 lang. 5 ang gagawin ng Diyos, pero 2 lang ang gagawin mo. Okay? Basahin natin. Number 1, plant my seed. Number 2, be generous in every occasion. Okay? At lahat yan ay mangyayari in Jesus' name. Amen. Pag ganyan kasi ang ginagawa natin, tandaan ninyo, 5 and 6 palabas na yan. Dahil puno na tayo ng word, naka-align na tayo, mahal natin ang Diyos, kilala natin ang Diyos, then we can invest in the kingdom. Hindi na tayo napipilitang magbigay. But we are investing in the kingdom. And number 5, we will nourish, walking, invest. Number 6 dapat yan. Okay? Nourish. Yung N natin ay nourish our world. Yan ang ibig sabihin ng now. Yung now na iniinom ninyo. Yung now na relive now. Ang ibig sabihin yan, nourish our world. Kung ikaw ay puno ng Diyos,
meron ka ng kagalakan na mag-nourish, magpakain ng mga bata. Palakpakan natin ng Diyos ng pakain ng mga bata ng DVBS. You are nourishing the children. Nagpagal, nagbigay ng inumin. Okay? Nag-alaga ng mga nangangailangan. Nagbiyes, nagbigay ng damit. Okay? Meron na naman tayo pagdating sa Masbate, pag pupunta tayo doon, magre-raise tayo ng mga ibibigay na damit. Okay? Nagbisita sa may sakit. Nagbisita sa nasa prison. Sabi ni Jesus, gutom ako, pinakain niyo ako. Nauhaw ako, pinainom niyo ako. Stranger ako, pero binisita niyo ako. Wala akong damit, binihisan niyo ako. May sakit ako, binisita niyo ako. Nasa, pulungan ako, pumunta kayo. At sabi ng mga tao, Lord, kailan namin ginawa yan? Di ka naman nagkasakit, di ka naman napreso. Ang sinabi lang ng Diyos, kung ginawa niyo yon sa list of these mga pinakamababang mga tao sa tingin nyo, ginawa niyo yon sa akin. So, nung nagpakain kayo ng bata, pinakain niyo si Jesus. Amen. Yun ang ibig niyang sabihin. Kaya every time, kaya nga may kagalakan tayo, hindi tayo dapat napipilitan. Kasi every time na mag-release tayo, magbibigay tayo, we are doing vertical giving. Kung nagbigay tayo, inabot mo sa tao, pero kay Jesus yun. Yan ang ibig niyang sabihin. Kaya wag tayong mangimi na gumawa ng mabuti. Kasi kasama yan. Kasi namubuhay tayo sa anointing ni Abraham. Amen? We are blessed to be a blessing. Pinagpala tayo. Kaya ka nagbibigay ng offering, hindi para pagpalain. Kaya ka nagbibigay ng offering dahil pinagpala ka. Amen? Yan ang mindset natin. Kaya ka tumutulong hindi para pagpalain. Kaya ka tumutulong kasi pinagpala ka. Yun ang ibig sabihin ng blessed to be a blessing. Okay? Nourishing our world. Ngayon, ano ang pangalan mo? Importante yan. Meron dalawa tayong makikilalang mga tao. Basahin nga natin yung isa, si Onesiferus. Sino si Onesiferus? Si Onesiferus ay isang mananampalataya na sinabi ni Pablo na nung siya ay nasa kulungan, hirap na hirap, maraming nakalimot sa kanya, marami nang hindi pumupunta at dumadalaw. Pero si Onesiferus, siya ang matyaga, faithful, committed, consistent na nagbibigay ng pagkain, nagsusupply kay Apostol Pablo. At ang pangalang Onesiferus, ang ibig niyang sabihin ay tagapagdala ng tulong. Ang ganda, no? Onesiferus, bringer of help. Sa Acts naman ay si Dorcas, babae naman ito. Basahin natin ang description si Dorcas sa Acts chapter 9 verse 36. Sino ito? Basahin natin, ready, go. She was always doing kind things for others and helping people. So si Dorcas always, sabihin nga natin always. Lagi siyang naghahanap ng paraan na tumulong. Always na tumutulong sa ibang tao. Si Dorcas yan. Actually, yan ang unang pangalan ng Women of Blessing, si Dorcas. Hindi lang nagtatahi ng damit. Part lang yan. Sa mga walang tinahian niya ng damit. Pero lahat ng mga pagkakataon ay tutulong, tutulong ako. Ay, walang ganyan. Kasama ako, gusto kong tumulong. Laging tumutulong. Yan si Dorcas. Kaya kilala siya. Ngayon, merong isa na walang pangalan. Sino ito? Yung bata na nagbigay. Walang miracle kung wala yung 5 tinapay, 5 pandesal at 2 isda. Nabaon ng bata, 5,000. Imagine mo yung 5,000 na nagkakalat. Ang sabi ni Jesus, paano natin ito pakakainin? Sabi, wala talaga, layo din natin sa Pero may isa, pero ang baon lang niya ito. Sabi ni Jesus, dalhin mo siya. Believe ako dito sa bata. Nung kinuha ni Jesus, sinabi, gawakya. Di ba may mga bata nga, pahingi, tapos, tagawakya. Di ba? Ayaw nila magbigay. Masiblet. Pero itong batang ito, binigay niya.
And God prayed, ano ang pinagpala ng Diyos at nag-multiply at napakain ng 5,000? Yung ibinigay ng bata. Hindi natin alam paano kung may binulsa siya na 3 pandesal. Kasi ba bibigay pa para meron ako. Ang pinagpala lang ay yung nai-surrender at nai-release sa Lord. Yung mga itinago, hindi nag-multiply. Eh baka may tinatago kayo, hindi yan mag-multiply. But if you surrender your resources to God, yun ang imumultiply ng Diyos. Amen. The miracle did not multiply what was kept. Kung may tinago man ang bata, hindi yun nag-multiply. It multiplied only what was surrendered to God. Kung ano, hindi rin sinabi ng Diyos na, 5, ito para sa'yo, ito yung mumultiply. Hindi. Kasi nagsobra-sobra pa kung maalala mo. You may not have much, but kung iaalay mo sa Panginoon, marami ang mararating niyan. Amen. So patuloy tayo to nourish, to magbigay, magpakain. Ginagawa natin sa ENMA, hindi lang pakain sa physical, kundi sa spiritual. Okay? Nourishing our world. And then last is growing. Ang ating lakad ay hindi dapat tayo tumitigil. Tuloy-tuloy dapat. Basahin natin, everybody, let's read 2 Peter 3:16-17. Okay, 1, 2, 3, go. Therefore, dear friends, since you know this in advance, be on your guard so that you are not led away by the error of lawlessness. People, yan. Huwag kayo kasi kung saan-saan pumupunta o saan-saan nakikinig. Sabi ni Apostle Peter, but grow in grace and in the knowledge. Huwag kayong titigil. Huwag niyong sasabihin na alam na namin yan. May isa tayong pinuntahan na ENMA. Wala ako doon pero pinuntahan na EGMA na magtuturo. Sabi nung isa na bago, sabi, di ba napag-aralan na natin ito sa encounter? Bakit inuulit? Pwede bang skip na lang ito? Iikwan na lang? Kasi sabing ganun. Alam niyo ang reply ni Casey, ang sabi niya, nagpapasalamat po tayo kasi kahit na sina senior pastor natin, sina Pastor Roland, si Pastor Nino, lahat ng pastor, inulit, nag-undergo, hindi nila inisip na, napagdaanan ko na ito. Narinig ko na ito. Wala silang sinabing, bagkus pinagdaanan nila lahat yung EGMA na yan para maituro sa iba. Kaya hindi tayo dapat nagsasabi, alam ko na yan. May bagong revelation, new every morning. Amen. Yan ang sinasabi ni Peter. Mag-grow kasi tayo. Kasi pati si Jesus nag-grow. Sabi sa Luke chapter 2 verse 42, sabi niya, but Jesus grew. Si Jesus, lumago siya in wisdom, sa talino, in stature, sa kalagayan sa buhay, at in favor, may favor sa Diyos at sa tao. Itong tatlong ito ang lagi kong pinagpre-pray sa aking mga anak. Na sila ay lalago. Hindi sila titigil na lumago. But they will continuously grow. If you have children, you declare that your children will grow in wisdom. Tatalino sa hamon ng buhay. They will grow in stature sa kalagayan nila sa buhay. Hindi na sila mananatili doon, pero mag-grow, mag-prosper, and to grow in the favor of God and men. Huwag tayong tumigil. We don't stop. Keep walking in Jesus' name. Kung tingnan natin, balikan natin, okay? Yung number 5 and number 6, lalabas na lang. Gawain natin yan. Dahil number 1, 2, 3, 4 ay nasa atin. At pag ginawa natin yan, patuloy tayong lumalago. Mag-i-increase ang ating anointing. Amen. So don't stop walking. Patuloy tayong lumakad. Amen. Okay? Review tayo. Ano yung W? A. Huwag titingin sa screen. L. K. I. Wala na yung iba. Mag-notes kasi kayo sa susunod. N. G. Amen. Praise the Lord.
At dahil Mother's Day ngayon, Happy Mother's Day sa mga mothers. Amen. Dahil Mother's Day ngayon, okay, ang last nating pag-uusapan, huling slide na ito, ay ang lola, nanay, at nanay ni Timothy. Sabi ni Apostol Pablo kay Timothy, ang sabi niya, I am reminded, naaalala ko, ang iyong sincere faith, pananampalataya mo, Timothy, na nakita ko kay lola mo, kay Luis. At yung nakita ko rin sa nanay mo. Sinong nanay niya? Si Eunice. Sinong lola niya? Luis. Nanay niya? Eunice. Siya? Timothy. So sabi ni Apostol Pablo, para ma-summarize, ang pananampalataya na kay Timothy, yun din ang pananampalataya na kay Eunice, at yun din ang pananampalataya na kay Luis. Nagsalin-salin, minana, at exactly the same, hindi nababawasan. Ang sabi ni Pastor, nung nag-uusap kami, yan ang problema sa grabe ang givers ng mga tao doon. Grabe sila. Kokonti lang members pero milyon-milyon ang nare-raise nila para sa kanilang ministry. Ang problema, puro matatanda. Wala na yung mga kabataan. Ang kabataan na evangelize ng BTS. Wala na sila sa kingdom culture, nasa K-pop culture. Hindi na imana ng mga lola at ng mga nanay, hindi nila nabantayan at nag-double time ang kalaban. Ninakaw ang atensyon ng mga kabataan, ibinigay sa mundo na kay K-pop culture sila. Sabihin mo sa katabi mo, hindi mangyayari sa atin yan. Ang pananampalataya na kay Nanay Lina, same na pananampalataya na kay Barbara. At same na pananampalataya at makikita kay Nile. Ayun pala yun. Amen! It is done in Jesus' name. Walang bawas. Totoo yan kasi makita mo si Nile. Grabe, hindi ko yun ma-expect. Best friend ko yun nung bata pa yun eh. Hindi ko ma-expect na grabe, DVBS. At alam nyo, hindi yun basta-basta intentional yun. Pag nakita ni Barbara na may SBTC, nakita yung announcement ng DVBS, pinapasok agad si Nile. Ngayon si Nile, teacher na ng DVBS. Palakpakan natin ang Panginoon. Tama yun. Yung pananampalataya na nasa lola ko, kay Lola Carmen, same na pananampalataya na kay Elizabeth, mama ko, yung pananampalataya na nasa akin, amen. At ang pananampalataya na nasa aking mga anak, tatlo sila, si Casey, si Terry, at si Josiah. At yun ang makikita sa pananampalataya ni Tio at Niano. Pero hindi basta-basta nangyayari yun. Walk of faith, tatrabahuin natin yan. Every day, kayong mga anak, pag-pray nyo palagi ang inyong mga anak. Declare nyo palagi. Para yung 3 chairs na yan, pare-parehas ang pananampalataya. Hindi tayo sa K-pop culture ng Korea. Na namatili, napakagandang pananampalataya, pero nanatili lang sa upuan ng lola. Pagdating sa upuan ng nanay, kwento-kwento na lang. Busy si nanay, hindi na transfer sa anak na wala. Hindi mangyayari yan sa atin. Amen? At this point, we'll call on the mothers to please stand. Tumayo po ang ating mga nanay. We declare sa ating mga nanay ngayon that you will have a legacy of faith, a walk of faith. Ang pinakamagandang ipamana sa inyong mga anak ay yung pananampalataya na gaya ni Luis, pinamana kay Eunice at sa mga anak. So we will pray at kung merong effects ang iba ng ating Mother's Day, may we play mo nga yung Walking with Jesus. Amen! Ano nyo nga yun, Peter? Walking with Jesus, nandyan dun sa sinend ko sa'yo, Nathan. So, ang Walking with Jesus, ito yon. Maring kanta ng mga bata, pero kung ipamuhay natin, walk with Jesus,
with Jesus, align with Jesus, love Jesus, know Jesus, ano pa? Invest in the kingdom of Jesus, nourish the world like Jesus, and grow like Jesus. If we will be walking in with Jesus, grabe ang mangyayari sa ating mga henerasyon na susunod. Ang ating mga apo. And I am declaring that my apo will also walk in faith. Na same faith namin. Amen. So yan ang gagawin natin, okay? So nasaan na? Let's, medyo malayo-layo ang panggagalingan ng iba. Pwede yung ano muna itong guitar kasi maybe ask our mothers to just come here. Papag-pray din natin sila. And then, yan. Papag-pray natin that they will, hindi nila kakaligtaan. Gawin nyo ang lahat. Ang dami nating activities for children. Dalhin nyo ang inyong mga anak. Dalhin nyo sila sa Eagles Nest Christian Academy. Dalhin nyo sila sa KB Eskwela. Hallelujah. Okay? So may we play the song and sing the song, and may we ask our mothers to come forward, okay, para ipag-pray natin sila, and we declare, hallelujah. Yan. Walking with Jesus, walking all the way, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunshine, walking in the shadows, walking every day, walking all the way, walking in the sunshine, walking in the shadows, walking with Jesus alone. Singing with Jesus, singing all the way, singing all the way, singing with Jesus, singing with Jesus alone. Ayaw na. Go ahead lang. Sige. In the sunshine, singing in the shadows, Singing every day. all along the way. Singing in the sunshine, singing in the shadows, singing with Jesus alone. Amen. Hallelujah. Praying with Jesus, praying every day, all along the way. Pray. Yan. Ay, mga mothers pa. Sige. Praying with Jesus alone. Praise the Lord. Hallelujah. Praying in the sunshine, praying in the shadow, praying every day, all along the way. Praying in the sunshine, Amen. Hallelujah. praying with Jesus alone. Okay. So, bago natin sila ipag-pray, All right. So, Happy Mother's Day po. Meron din pong simple appreciation from sa mga tatay and mga young adult po natin. Nasa taas pa. Takbuhin nyo nga sila sa second floor. Sabi mo hinahanap na sila Ate Joy. Andun sa mga Ate Chat! Kulang ka. okay,
pinapaabot ng ating pastor, wala man siya ngayon, pero meron siyang simpleng mensahe. Pero nandun sa ballpen, hanapin nyo. Pakibukas nga, anong gusto niyang sabihin? Pakibasa nga, pakisigaw nga kung ano. Okay, 1, 2, 3, go! Yan. Yan ang mensahe at declaration niya sa inyo. May you always prosper. May you continuously grow. May everything that you do turn to gold. Prosper continuously. Amen. Progressively as you are aligned. Saan? Sa Word of God. Yan ang Ashrei. Amen. So yan ang simple pero very powerful na mensahe niya para sa Mother's Day ngayon sa atin, bawat isa sa atin. Amen. Amen. Sana yung ating mga okay, patasin mo. Taas niyo yung pasalamat tayo kay Pastor. Send ko sa kanya. Paki-picture mo. Okay, yan. So, sana si Jo. We will pray for them. Asa ng Joanna, sana yung mga Jo. Declaration. Okay, so lahat po tayo tumayo, ipanalangin po natin ating mga nanay. Extend ho natin ating mga kamay sa kanila. Okay, let's pray. Lord, maraming salamat, O Diyos, sa mga buhay ng mga nanay na ito, O God. Lord, patuloy po namin nilalapit ang mga nanay na ito na gawin niyo po sila, Panginoon, na daluyan ng pagpapala at sa pamamagitan po nila ay marami pa pong mapagpapala, O Diyos. Kilala niyo po ang bawat isa, Panginoon, lahat ng kanilang kahinaan, patatagin niyo at palakasin, Panginoon. Gawin niyo silang magandang halimbawa sa lahat-lahat. At Lord, patuloy niyong buksan ang durungawan ng langit, O Diyos, at ibuhos sa kanila pa ng kasaganaan, O God. Kagalingan, Panginoon, at overflowing blessing, Panginoon, sa bawat buhay po nila at bawat tahanan po nila, O God. Maraming salamat at Lord, ni isa man sa kanila, Panginoon, ay walang madidisalign, kundi patuloy na naka-align sa iyong kalooban, O Diyos, na matupad at maganap ang nais niyo sa bawat buhay po nila, Panginoon. Marami pong salamat sa oras nito, O God, at patuloy niyo sila, Panginoon, na gamitin sa iyong ubasan, O God. Salamat po ng marami. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so mag-declare tayo. So, gaya ni Luis, tayo si Luis. We will declare na yung pananampalataya natin ay parehas sa pananampalataya ng ating mga anak at parehas sa pananampalataya ng ating mga apo. Amen. Pangalanan natin ng mga anak natin at ang ating mga apo as we declare in Jesus' name. Ang pananampalataya ko ay may papasa at pareho sa aking mga anak. Carol, kay Casey, kay Josiah. Hallelujah. Pangalanan niyo ang inyong mga anak. In Jesus' name. Hallelujah. At ito rin ay parehas sa pananampalataya ng aking mga apo. Pangalanan ng mga apo kung may apo kayo. Kay Theo at kay Tobias. In Jesus' name. Hallelujah. It shall be done, Lord God. Lord, thank you. In Jesus' name. Wait lang po. So, dyan lang po tayo with Inay, syempre. Ito po ay simple token of appreciation po para sa ating mga mothers. Sige po, i-distribute po ng ating mga young professionals. And thank you so much po sa mga nakiisa, especially sa mga tatay na nakijoin po sa ating mga young father. Like sila Kuya Darbs, Kuya Christian, ayan, Kuya RG, mga young father po natin na nakasama po natin, and yung iba pa po, mga young adults. Yan po ay simple token of appreciation. Magagamit po ninyo lalo na sa mga lakad-lakad po natin. And of course, si Inay po, si Josiah ang pumili ng kulay. Alam niyo na. Pumili ng kulay. And picture po. Meron pa po sa labas, so bago po kayo umuwi,
meron po tayong mga tindahan ni nanay na nasa labas. So, honesty store po yon, kayo po ang kukuha. May number, just for example, yung kape. Kuha po kayo 2, yung asukal, mga asukal, yung makikita nyo po sa tindahan. So, nasa labas po yon, pila po kayo doon, may mga plastics po doon, and may sukli po doon. Okay? So, may sukli po kayo na kukunin. So, may mga naka-assign po doon na pwede pong tumulong sa inyo. Okay po? Thank you. Hallelujah. Palakpakan natin ang Panginoon sa panangalon lawas. Okay. Yan ang ibig kong sabihin. Nourishing our world. Ito. Okay, pwede muna po tayong bumalik sa ating mga upuan. And mamaya tuloy-tuloy ang ating celebration. Siyempre, sabi nga ni Ate Nes, may pin-repair po sila doon sa labas. Mga tindahan ni Aling. Ano po yun, Ate Nes? Nanay. Tindahan ni Nanay. Okay, meron po doon sa labas ha. Pila-pila po, nanay lang po ha. Pag Father's Day naman, siguro meron din sa mga tatay. Pero yung budget kukunin namin sa tatay ulit. Okay, so salamat po sa mga kasama po namin sa project na yon. Yun po yung karugtong po ng project po namin na binibigay po na tulong sa mga drivers ng mga nakaraang buwan. So because of mataas po yung gasolina before and then medyo hirap po lahat, so napag-isipan po na bigyan po ng konting tulong yung mga drivers. So may natira po doon sa budget, so yun po ang ibibigay sa mga nanay. So katuwaan lang po yun, pila po kayo mamaya bago po umuwi. Thank you po. Okay, so wala muna pong pupunta doon dahil hindi pa po tayo tapos. Meron po tayong communion service ngayon. So, let us settle muna po sa bawat upuan. Praise God. So, ito yung masayang celebration, yung... Okay, so again, mamaya pa po tayo makikitindahan kay tindahan ni Nanay. Dahil may communion pa po tayo. May communion pa po tayo. Mamaya pa, kasi may communion pa po tayo. After kumain pa po, hindi pa bukas ang tindahan ni Nanay. Okay. After lunch pa po yan, after lunch. Pastor, sino maglilit po ng kumunda? Tawagin ko na lang. Okay, sa oras na ito, bigyan po natin ng time ang ating communion. Amen. So this is very sacred na pagsamba natin sa ating Panginoon. Pag-alala natin sa ginawa ng ating Panginoon. Tinatawagan po natin si Pastor Benjo para pangunahan po tayo sa communion. Amen. So yung kwan po natin, elements, yung bread and wine po. Yung pong ating mga pastors, mga leaders po natin, pakipasok po yung ating elements. Pag-pray po natin. Kahit worship po muna.
Tayo pong lahat ay tumayo, and bago po tayo mag-communion, let's have a worship. Hello. Sound check. Give thanks with a grateful heart. Give Salamat po, Diyos, thanks about elements na ito. But to we pray that the you bless and sanctify this, O Lord God, and may we receive, Lord God, lahat ng attributes na kasama, Lord God, sa elements na because ito, Lord God. He's May we given contribute strong, healthy, Panginoon, as we partake this, O God, and as we partake this, O Lord God, kami nagkikipag-isa sa iyo. We declare that we are with you, Panginoon. Magkikipag-isa kami sa bawat promises, sa bawat pledges na binibigay namin sa iyo, Panginoon. Thank you, Father God, and we ask for all this blessing, Lord, in Jesus' name. Amen. to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the Thank the Lord. poor say, Salamatan natin ang ating Diyos. I am Yes, O God. rich Thank you for your life, O Lord. because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Yes, O Lord God. Give We thanks. give thanks to your love, Lord God. We thanks, Lord God. Nagpapasalamat po kami sa iyo dahil sa iyong mga ginawa sa aming mga buhay, Panginoon. Thank you for your life, O Lord, dahil kami nagkaroon ng bagong buhay, O Diyos. Salamat sa iyong dugo na nagbayad ng aming mga kasalanan, Panginoon. Lord God, as we take this communion, Panginoon, may we be cleansed thoroughly, Panginoon, na yung banal na dugo. At Lord, kami makapatuloy na makipag-isa sa iyo sa mga gagawin pa namin sa aming buhay, O Lord God. Thank you, Father. For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he brake it and said, Take, eat, this is my body which is broken for you. This do in remembrance of me. Kainin po natin. After the same manner, also I took the cup. When he had supped, saying, This cup is the New Testament in my blood. This do ye in remembrance. This do ye as ye open, as ye drink it, in remembrance of me. For as often as ye eat this bread and you drink this cup, you do show the Lord's death till He come. Inumin po natin. Pasalamatan natin ang ating Diyos. Paulit-ulit nating pasalamatan ang ating Diyos sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay. Pagbulay-bulayan natin ang kanyang kabutihan. Hallelujah. Salamat po, Ama. Sa iyo po ang papuri at pasasalamat o Diyos sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, God bless po. Say,
praise. I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Tinatawagan po natin si Pastor Arlene for the tithes and offering declaration. Sige po, tayong lahat ay tumayo para sa ating declaration ng tithes and offering po. Hawakan natin ang ating mga kaloob sa Panginoon at sabay-sabay nating i-declare ang tithes and offering declaration. Sabay-sabay po tayo. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. We also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied, and returned unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm. Cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray. Amen and amen. Sound. Amen. So today,
ang celebration natin ng ating joint fellowship. So meron po tayong mga nakaprepare dyan na food. Yes po, Pastor Pabs. Okay, so para maayos po yung pagkain ho natin, lahat po ng nanay, sila po yung pipila doon kasi mayroong inihanda doon na mga pwede nyong kunin. May shampoo, may asin, may kamatis, may tinapay. Kung ano-ano yung nandoon, mamili na lang kayo. Pagkatapos nyong umikot doon, may basket na rin doon, may mga plastic. Kuha lang ho kayo ng kailangan ninyo ngayon. Huwag niyong kukunin yung kailangan nyo hanggang isang buwan. Kawawa naman yung, kawawa yung huli. And after that, andun na rin yung pagkain doon. Kunin nyo na yung pagkain nyo, balik kayo dito. Dito na kayo kakain sa upuan. Okay? So, ganun po yung kuha natin. Mauna ang mga nanay. Kay araw nila ngayon. Okay, thank you, Pastor Pabs. So bago po yan, mag-close in prayer muna po tayo. Wait lang po. And of course, may mga upper class po tayo na mga mothers. Para hindi po sila mahirapan na pumila doon, paunahin po natin sila upper class na mothers, tapos yung mga middle class, tsaka yung young mothers. Sa uli na lang middle class. Lower class. Young mothers, medyo na lang. Unahin natin si mga upper class. Sige, mag-close in prayer na po tayo dahil excited na po ang bawat isa. Sige po, tayo lahat ay manalangin. Sa oras na to, tumayo po tayong lahat at tinatawagan po natin si Brother Joel. Panalangin po tayo. Yes, Lord. Hallelujah. Salamat po, Panginoon, sa salita mo, Panginoon, na aming narinig sa oras nito, Panginoon, na patuloy, Panginoon, na kami lalakad, Panginoon, sa naka-align sa iyo, Panginoon. At salamat, Panginoon, sa bawat buhay, Panginoon, ng aming mga mothers, Panginoon, na sa oras nito, Panginoon, ay dalangin po namin, Panginoon, ng kalusugan, Panginoon, ng bawat isa po sa kanila, Panginoon. Gawin din po, Panginoon, sa aming pagsasaluhan, Panginoon, sa oras nito. I-bless mo po, Panginoon, ng bawat nagbigay, Panginoon. At Lord, salamat po, Panginoon, kung aming pinupuri sa oras nito sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. Okay, mothers, pwede na po tayong pumunta doon. Magbigay lang po tayo ng priority lane para sa ating upper class and sa mga buntis. Sige po, pero pwede na kayong lumabas. At least paunahin lang po natin sa pila. Announcement. At babalik po kayo dito para sa ating lunch. Balik kayo sa inyong mga upuan after ninyong kumuha dyan. And celebrate na rin natin lahat po ng mga birthday ng May mamaya. So habang tayo ay mga busy sa pagkuha ng ating food and grocery, isabay ko na rin po ang mga announcement natin. Of course, mayroon po tayong Tuesday fellowship, prayer meeting po every Tuesday. And para maging update po tayo kung sino ang mga naka-assign, maging updated po tayo sa mga sinisend nila Pastor Grace. Reminders. At saka yung mga may birthday po ng May, mamaya. Sa mga birthday po, mga may birthday ng May, sa next Sunday po natin i-celebrate para bidang-bida ang mga mothers natin today. So, celebration ng mother ay ng mga birthdays, mga may birthdays, especially ang ating Inay Catherine. Birthday niya ngayong May. So,
lahat ng yan ay magaganap on Sunday. Okay, celebration ng mga may birthday ng May. And tuloy-tuloy po ang ating EGMA. Meron tayong EGMA every Sunday, 7:40 a.m. to 9:20 a.m. So, sa mga hindi nakakalam, medyo nag-adjust po ang ating time sa start ng ating Sunday service. 9:30 ang officially start ng ating Sunday service. And every second Sunday, joint fellowship